Okay pa nga ito pala dinaanan natin, Mali, kaysa sa Batangas eh. Yan na yan. Yan na yan. Malit lang bumili. Galing na ba kayo dito? Pumunta ko na din eh. Boundary ng lote. So, ito raw boundary ng lupa natin. Oo. May mana kayo rito. Kasi doon daw sa kanila Tito Lando na. Si Emma, si Mima na rin. Diba? Dito pa rin natitira hanggang taas eh. Hindi na, bahala kayo na dyan. Sa inyo na yan lahat. Ay, may pala ka oh. Wala ka na ko. Pala ka oh. Yeah. Padalas mo daw. Pala ka. Ay! Ikaw talaga. Ingan. Sa'yo pala ka. Matutumba na naman ako. Santo. Ano nga dito? Ano yan? Tira ng cobra. Cobra. Dito, nagkokopra ang kapatid ko. Yan. Malulungkit pa si Tito po. Yan. Kopra. Anak. Yeah. Akit ka. Tapos. Lubog nga. Lubog Hindi ba sa Facebook? Padan. Nakahalo pa tapos sabapin eh. Si Tito po, sabi ko na magbibideo lang to kaya sumama lang dito. Ay, no. Sayang. Wala, dumare-diretso ko. Nasa saging to? Mabot dun sa saging. Ilang piraso yon? Isa pa lang. Ba't yung kami bumingit ng isa? Ano pa kami yung sa taas? Mga oh, baka nalaglag na. Uy, baka tumulong ka rin dyan. Tama mo pa si Tito. Ikaw na lang. Isang piraso lang. Ito walang damo yan. May mubawa pa dyan. Pero malinis na dyan. Ikaw naglinis to, kuya? Hindi, si Dap. Kontrata niya yan. Hanggang saan ba yung lupa mo dito na nabili? Dyan, hanggang dyan. Hindi, yun dito. Inano kasi ito nila eh, no? Ni kuyaan nila, no? Di ba may bahay ba dati dito? Ayun, no? Malapit, oh. Tagoy. Ang dami palang nyug dito, oh. Meron. Eh, mga yan, oh. Ano? Mura kasi ano eh. Ito. Mura eh. Pag murang yog, merong ano. Ganyan. Ano yan?
Pwede mo ikupra yan. Hindi pwede mong ano yan, pwede mong itanim. Dulo. Ayan o, ayun o. Taas. Hindi, isa yung... Yung kabila. Yung kinuha natin yung kabila. Dito ay kabila. Dito, nun. Kapon. Ito, oh. Oh, yan. So, kaya mo abutin. Yo. Ay, si, Yan, oh. ano. Tama yan, oh. Yung isang yan. Yan. Isang buwig niya. Kaya mo abutin. Ay, Jay, malis ka dyan, Jay. Yan. Sa kabila. Hindi, dito mo tirahin sa Dito ka, puno. dito dapat sa ano. Hindi yan, sa, Yan. Yun. sa puno. Ganunin mo. Hindi kaya eh. May abutin. Kaya. Hindi na. Kaya pa. Ikaw noon. Kaya mo. Ano mo lang. Dulas eh. Di. Gawin mo. Ganyan mo muna. Isayin. Hapakin mo. Di. Hapakin mo muna. Ito, kunin mo to. Hapakin mo muna yun. Ito, kunin mo to. Hapakin mo muna. Yan. Hindi, ito, yan. Itong ano. Hapakin mo. Hapakin mo muna. Di. Hapakin mo na. Hindi, talon. Hakay. Yun. Sabat. Hop. Kaya mo na. Dan. Gilay mo pa. Dan. Yan. Ay, ilay mo pa. Yan. Di. Ang dami langgam mo. Dahil langgam mo. Langgam ba? Yun. Takin mo na kaya. Hindi pa, sige pa. Muna, Sige pa. Hindi kaya yan. Di. Hindi naman mga Tamatin kagad mo to eh. Yan. Diba? Ah! Tapakin mo na. Kaya lang. Ang dami. Daming langgam ah. Wala si kuya maliit eh. Gumagulong. Di, kunin mo na. Ugulong yan. Abuli pa doon. Pwede kang tayo daan. Diyan tayo daan. Ito yung ano. Naiwan yung isang buko Buko. doon eh. Saan? Doon yung kinuha. Ayun nga. Dadaanan natin. Oh.